sa lahat! Magluluto ako ngayon ng pasta, penne pasta, para sa aking mag-ama. Madali lang yung lulutuin ko. Hindi siya yung complicated. Ito yung sabi kong 15 minutes na luto. Hindi nga lang 15 minutes eh. 5 minutes nga lang. Ayan. Ang ating mga ingredients ay tomato, kamatis, onion, kasi gusto ko yung flavor ng onion sa pasta ko. Tapos chopped garlic, shrimp. Ayan. Shrimp po yan. Hindi ko ako chef. Kaya lang, nahilig lang po akong mag-eksperimento ng pagkain. Pero sa awa ng Diyos, masarap naman po yung labas niya. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya mamaya ng parsley, pepper, and salt to taste. And wala ho akong fresh parsley ngayon dito sa bahay. Ito lang po ako meron ngayon. Kaya, pero mas masarap pa rin po kung yung gagamitin po ninyo ay yung fresh na parsley. Kasi, yung flavor, iba kasi yung lasa ng food pag fresh yung ginagamit nating ingredients. So, anyway. Kamusta po ang inyong weekends? At, kami po ay medyo busy yung weekend namin. Yes, problema mo dong. Unsang problema ni mo dong? Uy, did you pee? O, ayan. Pagsabihan mo siya ng did you pee, medyo mabait siya. Did you pee? Yan yung guilty look ni Dodge. Did you pee? Aw, my baby. Yes, baby. What do you want? You want a wee-wee? You go wee-wee outside? Come on. Naluto na po ang aking pasta, kaya ngayon iinitin ko na lang yung pan para po makapag-saute na ako ng aking panghalo sa pasta. Kaya wait in a minute, kaping mainit. Iset aside nyo yung iyong pasta at kung wala kayong ice, pwede nyong buhusan ng tubig para mag-stop yung pagluto ng pasta. Para hindi siya overcook. Kasi pag yung pasta kasi na overcook, hindi masarap, di ba? So, kalimutan kong ilabas yung aking olive oil. Extra virgin olive oil. Yung ginagamit ko dito. So, ang ating kamatis. So, ito, lagyan ko na siya ng yan, so, konti na lang at kakalasa na rin siya. Naglagay ako ng milk. Nasa sa inyo na kung gaano karami yung gusto nyo, ah. Tapos kanina naglagay ako ng parsley. So, tandaan nyo, naglagay ako ng tomato, onion, garlic, tapos gisa-gisa-gisa, tapos naglagay ako ng black pepper, tapos naglagay ako ng salt, tapos ako naglagay ng salt, naglagay ako ng cayenne powder, pagkatapos ng cayenne powder, naglagay ako ng turmeric, kasi turmeric is good to fight cancer. So, lahat ng luto ko, naglalagay ako ng turmeric. Oh, ito na. So, ayan. Kumukulo na siya. So, pwede na natin ilagay yung ating pasta. So, here's our pasta. Lagay. Halo natin yung pasta natin. Just mix it. We're done. Plating na lang. Ayan. Plating. Our pasta is tapos na. So I hope you guys enjoy my cooking demo sa ngayon. And that's
that's it. Subukan niyo po siyang lutuin para sa inyong minamahal, sa inyong ka-date, sa inyong boyfriend, sa inyong... Kung gusto niyo lang pong i-impress ang inyong mga magulang, mga teenager dyan na gustong extra allowance sa inyong parents, eto, I guarantee you magugustuhan nila ito. Leave a comment po kung meron pa kayong gustong i-feature ko na luto. Sana alam kong gawin. At I'll try my best para magawa ko po ang video para sa inyo. Salamat po at sana po nag-enjoy kayo. How is it? Fabuloso. What? You like it? It's a little bit, I put the cayenne in it. Make it a little bit spicy. I know you don't like spicy.